Noong umagang iyon, walang mapagsidla ng tuwa si Cheska dahil ang inakala niyang food poisoning ay mali pala. Dahil ang nararanasan niyang pagsusuka ay dahil sa sanggol na nasa kanyang sinapupunan. Sa wakas ay nangyari na ang matagal niyang hinihintay. Ang magkaanak sila ng pinakamamahal niyang si Kenneth. Maagang naulila si Cheska. 4 na taong gulang pa lamang siya noong pumanaw ang kanyang ama dahil sa lung cancer. Nakakaubos ito ng 2 kahan ng sigarilyo sa loob ng maghapon. Tapos sa gabi ay iinom pa ng alak. Ang nanay niya naman ay inatake sa puso dahil sa sobrang puyat at stress, saka iisip na rin kung papaano sila mabubuhay. Nakita na lamang ni Cheska na nakahiga sa sahig ang kanyang ina. Walang malay pero dilat ang mga mata. Dahil wala naman siyang kamuwang-muwang noon, kaya sinubukan niya pa itong gisingin. Mabuti na lamang at napadaan ang isang kapitbahay, kaya nalaman ng mga ito na patay na ang kanyang ina. Noong una ay kinupkup si Cheska ng ilang kapitbahay. Pero dahil may kanya-kanya rin naman silang anak at gastusin, kaya napagpasyahan nilang i-report na lamang sa DSWD ang naulilang bata. Hindi nagtagal ay dinala si Cheska sa bahay ampunan. Doon ay tinuruan sila ng mga gawaing bahay. Nag-aaral magbasa at magsulat, kumakain ng maayos at natutulog sa tamang oras. May mga patakaran sa bahay ampunan na lagi namang sinusunod ni Cheska. Masipag siyang mag-aral, kaya naman pagka-graduate ng high school ay mayroong nag-sponsor sa kanya upang makapagtapos ng kolehiyo kahit 2 taong kurso lamang. Doon ay nakilala niya ang isang lalaki na sa una lang mabait. Yun pala, kapag nakuha na ang gusto sa isang babae ay iiwanan at kakalimutan na parang walang nangyari. Siguro, maraming babae rin ang nakakaranas ng ganoon, lalo na sa edad na 20 taong pababa. Mas gusto nilang makarelasyon yung sikat, magaling pumorma, may pera, at syempre, guwapo o maganda. Wala silang pakialam sa ugali o sa grado nito sa paaralan. Bulong ni Cheska sa sarili. Matapos hiwalayan ng nobyo ay nag-move on si Cheska. Sanay naman siyang mag-isa sa buhay. Isa pa, mas priority niya ang kumita ng pera. Nagtrabaho si Cheska sa isang flower shop. Maayos naman ang kita roon, lalo na kapag may okasyon tulad ng Mother's Day, araw ng mga puso, o kahit na araw ng mga patay. Araw-araw ay hindi naman nawawala ng customer. Bukod sa komisyon, mayroon pang dagdag na tip mula sa mga customer. Masaya si Cheska sa trabahong iyon dahil hindi gaanong mahirap, lalo na't gusto niya ang ginagawa niya. Noong sumapit ang 24 na taong kaarawan ni Cheska, ay sumagi sa isip niya ang pag-aasawa. Gusto niya sana yung lalaking kahit hindi kagwapuhan, kahit hindi mayaman, basta mabuting tao. Dahil natuto na siya sa mga dating karelasyon, ay naging mas maingat na siya at hindi na rin mabilis magtiwala. Tuwing Sabado, nanonood ng sine si Cheska o kaya naman ay kumakain sa labas. Minsan ay mayroon siyang kasama, mga taong nakakausap at nakikilala niya sa social media. Hindi nagtagal, nakilala niya si Kenneth. Nagtatrabaho ito bilang taxi driver. Isang gabi, habang naglalakad si Cheska pauwi, ay napansin siya ni Kenneth. Binagalan nito ang pagmamaneho at pagkatapos, marahang ibinaba ang bintana ng taxi. "Miss, kailangan mo ba ng masasakyan?" "Sige, salamat, pero wala akong pera para sa taxi." Wika ni Cheska na noon ay nakapatong ang bag sa ulo dahil nagsimula ng pumatak ang ulan. "Sige, okay lang." "Sige, okay lang. Sumakay ka na. Libre." Nakangiting wika naman ng binata. Hindi na nagdalawang isip si Cheska. Agad siyang sumakay sa takot na bumuhos ang malakas na ulan. Wala pa naman siyang dalang payong.
Nagkwentuhan sila buong biyahe at naging komportable naman si Cheska. Kinabukasan, alas 6 pa lamang ng umaga ay naghihintay na si Kenneth sa tapat ng apartment nito. 2 oras din siyang naghintay roon para lamang muling makita ang dalaga. Nakakahiya naman, sayang ang oras mo sa paghihintay sa akin. Sana may naisakay ka ng mga pasahero. Wika ni Cheska. Wala gaanong pasahero kapag ganitong oras. Pagsisinungaling naman ni Kenneth. Mula noong araw na iyon, unti-unti nang lumalim ang kanilang relasyon. Si Kenneth ang kaisa-isang tao na pinagsasabihan ni Cheska ng kanyang mga problema at plano sa buhay. Habang si Cheska naman ang naging liwanag at pag-asa ni Kenneth sa madilim niyang mundo. Isang gabi, pumunta si Kenneth sa nirerentahang apartment ni Cheska para sana sorpresahin ito. Nang mapansin niya na may itim na usok na nagmumula sa katabing apartment. Yun pala, naiwan ng kapitbahay ang pinaplansyang damit. Mabilis na kumalat ang apoy. Wala namang kamalay-malay si Cheska dahil nakatulog pala ito pagkarating galing sa trabaho. Sinipa na lamang ni Kenneth ang pintuan ng paulit-ulit hanggang masira iyon para mailigtas si Cheska. Dahil sa nangyaring aksidente ay tumira si Cheska sa nirerentahang apartment ni Kenneth. At iyon na nga ang naging simula ng pagsasama nila sa iisang bubong. 1 taon rin silang magkasintahan bago na pagpasyahan ni Kenneth na mag-ipon ng pera para naman sa kanilang kasal. Natanggap siya sa isang kumpanya na nag-o-offer ng mas malaking sweldo at ang maganda pa roon sa opisina siya magtatrabaho. Yun nga lang, nasa syudad ang opisina at nasa 5 oras din ang biyahe. Nangako naman si Kenneth na uuwi daw siya 1 beses kada buwan at tinutupad niya naman ito. Noong lumabas ang resulta ng pregnancy test ay agad idinial ni Cheska ang numero ni Kenneth upang sabihin ang magandang balita. Kenneth, sumagot ka naman, may sasabihin ako. Bulong ni Cheska habang hinihintay na sumagot ang kasintahan. Ngunit hindi ito sumasagot. Naisip niyang baka abala pa ito sa trabaho. Siguro mamaya ko na lang sasabihin sa kanya. Napabuntong hiningang wika ni Cheska. Sa sobrang tuwa ay gusto niyang ibalita sa lahat ang tungkol sa kanyang pagbubuntis. Subalit wala naman siyang kamag-anak. Kaya naman naibahagi niya ito sa kanyang amo. Mabait naman ito at kasundo niya. Kaya lamang nang malaman nito ang tungkol sa kanyang pagbubuntis ay bigla na lamang nag-iba ang pakikitungo nito sa kanya. Sinabi niya kay Cheska na dapat na itong mag-resign sa lalong madaling panahon. Pero ma'am, kailangan ko ng trabaho. Tsaka pagbubutihan ko naman, walang magbabago sa ginagawa ko rito kahit lumaki ang tiyan ko o mga anak ko. Nakikiusap na sabi ni Cheska. Cheska, pasensya ka na. Pero papaano kapag nanganak ka na? 1 buwan kang mawawala. Kakailanganin ko rin ang papalit sa'yo. Wala nang nagawa pa si Cheska kung hindi ang mag-resign. Natanggap niya naman ang huling sweldo para sa mga araw na ipinasok niya sa buwang iyon. Ano na lang ang gagawin ko? Wala namang tatanggap sa katulad kong buntis. Yung nasunog na apartment, ang sabi, ere-repair daw pero kailan pa yun matitirahan? Wala naman silang sinabi. Sayang naman ang naibayad ko doon ng 1 taon. Bulong ni Cheska sa sarili. Rent to own ang dati niyang tinitirahan, kaya nanghihinayang siya sa perang naibayad. Muli niyang idinayal ang numero ni Kenneth. Gusto niyang marinig ang boses nito. Gusto niyang ikwento rito ang mga nangyari. Nasisiguro niyang sasabihin nito na magiging maayos din ang lahat at hindi magiging problema ang pera. Subalit, walang sagot mula sa kabilang linya. Makaraan ang 3 araw,
Sa halip na magring ang cellphone ni Kenneth ay hindi niya na ito makontak. Kenneth Birich na ito at tanging operator na lamang ang sumasagot. Nag-alala si Cheska dahil iyon ang kauna-unahang pangyayari na hindi niya makontak ang kasintahan ng ganoon katagal. Ni hindi nito alam na magiging tatay na siya. Malapit na rin ang bayaran ng renta kaya naman magkahalong kaba at galit ang nararamdaman ni Cheska. Dahil hindi niya kayang bayaran ang renta sa apartment na inuupahan ni Kenneth, ay napagpasyahan niyang mag-bed spacing dahil mas mura iyon. Maghapon ring nag-iimpake si Cheska. Gusto niyang pakalmahin ang sarili dahil kung mai-stress at iiyak siya ay baka madala pa siya sa ospital. Siguradong bukod sa gastos ay baka malagay pa sa alanganin ang kalusugan ng sanggol sa kanyang sinapupunan. Inisip na lamang niya na baka nawala o nasira ang cellphone ni Kenneth. Nasisiguro niyang tatawag o uuwi naman ito. Bago umalis ng apartment ay sinigawan pa siya ng landlady. Hay nako, sana naman nagsabi ka kaagad para nakahanap ako ng ibang magrerenta dito. Paano ko mababawi yung mga araw na walang nakatira? Pasensya na po, hindi ko nasabi kahapon. Sabi niyo kasi, hindi kayo pwedeng tawagan kapag Linggo. Ay nako, ang hirap mo rin kausap. Buti nga, pinayagan kitang tumira dito. Lalaki lang ang tinatanggap kong tenant. Puro problema lang ang dala mo. Wika ng galit na matanda. Hindi na nangatuwiran pa si Cheska. Pagkaabot ng susi ay dire-diretso siyang sumakay ng taxi. Hila ang dalawang maleta at bit-bit ang malaking bag. Pagdating niya sa bagong tirahan ay maliit lamang iyon. Ayon sa may-ari ng bahay, call center daw ang makakasama niya sa kwarto. Kada dalawang linggo ay iba ang schedule, may panggabi at may pang-umaga. Dahil dikit-dikit ang mga bahay roon, kaya rinig na rinig ang ingay ng bata at malalakas na boses ng kapitbahay. Tuwing gabi ay ganoon din dahil may nagiinuman sa labas at madalas may nagbibidyoke pa. Minsan, gusto ni Cheskang kumain ng prutas. Bumibili siya kahit isang piraso. Panay rin ang bili ng pagkain sa labas o kaya naman mag-aambag siya sa mga kasama tuwing magluluto ng ulam. Dahil wala namang trabaho, kaya unti-unting nauubos ang kanyang pera. Hanggang isang araw, nakiusap siya sa may-ari ng karinderiya na magtrabaho doon bilang tagahugas ng mga plato o tagabigay ng ulam. Pumayag naman ang may-ari dahil naaawa siya kay Cheska. Yun nga lang, mababa ang pasweldo. Pumayag na rin si Cheska dahil libre naman ang pagkain buong maghapon. Kasabay noon, nagtungo siya sa istasyon ng pulis para mag-file ng police report. Ilang araw na siyang nawawala? Tanong ng police officer. Matagal na po. Nasa 17 araw na. Ganun ba? Sa ganitong sitwasyon, kadalasan may 3 dahilan. Una, may posibilidad na patay na siya. Maaaring nasa ospital. Walang malay dahil nabugbog o nasagasaan. Ikalawa, may chance rin na nakahanap na siya ng ibang babae at wala nang balak na balikan ka. At ikatlo, baka nga nasira o ninakaw ang cellphone niya kaya hindi siya makatawag sa'yo. Pero sa mga ganoong kaso naman, kadalasang pumupunta sa pulis ang biktima. Pwede siyang makitawag o kumontak sa kanilang mga kamag-anak o mahal sa buhay. Alam niya ba ang cellphone number mo? O mayroon ba siyang kamag-anak na pwede mong makausap? Wika ng police officer. Sa pagkakaalam ko, wala na siyang kamag-anak dito. Pumanaw na ang kanyang mga magulang at wala rin siyang kapatid. Tapos yung lola niya naman nasa ibang bansa dahil nakapag-asawa ng foreigner. Alam po ni Kenneth ang number ko dahil yun naman ang ginagamit ko noon pa. Ilang beses ko siyang tinatawagan pero hindi ko na talaga makontak. Ibinigay rin ni Cheska ang impormasyon tungkol sa kumpanyang pinagtatrabahuhan ni Kenneth.
Makaraan ang 4 na araw ay nakatanggap ng tawag si Cheska mula sa police officer. Chinek na namin ang morgue at mga ospital ngunit wala kaming nakita o nakuhang impormasyon. Nagtanong-tanong na rin kami pero wala talaga. Kahit sa opisina niya, hindi raw alam kung nasaan si Kenneth. Karaniwan, sa loob ng 3 araw, dapat may lead na tayo. Pero huwag kang mag-alala, ginagawa namin ang lahat para makita si Kenneth. Ang masasabi ko lang, ihanda mo rin ang iyong sarili sa posibleng resulta. Sa dami ng nangyayaring krimen sa syudad ay baka isa siya sa nabiktima. Matapos marinig ang mga salitang iyon ay napaluha na lamang si Cheska. Hindi niya alam kung papaano tatanggapin ang masamang balita kapag nagkataon. May ilang balita rin siyang nabasa online tungkol sa mga taong nagpunta sa syudad pero hindi na nakabalik. Doon ay napagtanto ni Cheska na posibleng tama ang sinabi ng mga pulis. Mabilis na lumipas ang 1 buwan. Habang naglalakad si Cheska sa parke, ay pinagmamasdan niya ang mga nagde-date doon. Mayroon ding mag-asawa na masayang nakikipaglaro sa kanilang mga anak. Napaluha na lamang si Cheska. Alam niyang hindi iyon mararanasan ng sanggol na nasa kanyang sinapupunan dahil wala na si Kenneth. Maya-maya pa ay naamoy niya ang itinitindang mais. Gusto niyang kumain, ngunit wala na siyang pera dahil kababayad niya lang sa inuupahang kwarto. Mayroon pa naman siyang natitirang tinapay at bigas na siyang pagkakasyahin niya hanggang sa susunod na sweldo. Habang naglalakad pa uwi, ay huminto siya sa gilid ng tulay. Naisip niyang kung tatalon siya mula roon ay siguradong mamamatay siya. Dahil sa pinagsama-samang lungkot, pagod at problema, ay parang gusto na lamang niyang mawala sa mundo. Niwala siyang makausap o mapagsabihan ng sama ng loob. Wala siyang mahinga ng tulong o ng payo. Nagpalingalinga muna siya sa paligid bago umakyat sa railings. Tamang-tama, palubog na ang araw. Abala rin ang mga tao. Pinagmasdan niya muna ang ilog at ang kalangitan, kasabay ng pagtulo ng kanyang mga luha. Gustong gusto niyang mabuhay, pero hindi ganoon kahirap. Handa na siyang tumalon kaya ipinikit niya ang mga mata. Pero bago niya pa maihakbang ang binti ay mayroong humila sa kanyang braso. Huwag mong gawin ang bagay na to. Halika. Wika ng babae na kung umasta ay parang nanay ni Cheska. Hindi nito binitiwan ang kanyang braso hanggang makaalis sila sa tulay na iyon. Heto ang mais, kumain ka. Bakit po 2? Para sa inyo ng anak mo. Kainin mo habang ikinikwento mo sa akin kung ano ang dahilan at bakit gusto mo nang wakasan ang buhay mo. Hindi mo ba naisip na pati ang anak mo ay madadamay? Paano kung gusto niyang mabuhay at makita ang mundong ito? Nagtaka si Cheska dahil hindi pa naman gaanong halata ang kanyang tiyan. Kaya papaano nitong nalaman na siya ay buntis? Ang totoo niyan, pagod na ako sa lahat ng mga nangyayari sa buhay ko. Lahat na lang mali. Para bang wala nang katapusan ng problema. Unang-una, wala akong pera. Kahit pambili nitong mais ay wala ako. Yung tatay nang ipinagbubuntis ko, nawala na lang ng parang bula. At ayon sa mga pulis, baka patay na daw. Wala naman akong kamag-anak o kaibigan na pwedeng lapitan o makausap man lang. Eh, paano yung anak mo? Alam mo ba kung gaano karaming tao, lalo na yung mga mayayaman ang handang gumastos ng malaking halaga, magkaroon lamang ng anak? At minsan, hindi talaga sila nabibiyayaan. Maswerte ka, Cheska, dahil bata ka pa. Malusog at higit sa lahat. Magkakaroon ka ng anak na makakasama mo at magbibigay sa iyo ng dahilan para lumaban sa buhay. Kung tutuusin, mas mayaman ka pa kaysa sa ibang tao.
tinitigan ni Cheska ang mukha ng babae. Parang nakita niya na ito, pero hindi niya alam kung saan. Nagtatrabaho po ba kayo sa ospital o sa clinic? Dito ako nagtatrabaho. Ako ang namumulot ng basura dito tuwing umaga at hapon. Naka-day off ako ngayon pero dahil nakasanayan ko nang pumunta dito kaya sinisit ako yung mga basta na lang nagtatapo ng basura. Eh, paano nyo po nalaman na buntis ako? Siguro, sa edad kong ito, talagang alam ko na kung ano ang hubog ng katawan ng babaeng nagdadalang tao. At sa tingin ko, lalaki ang magiging anak mo. Basta, masipag kang maglakad-lakad, isisilang mo yan ng normal. Huwag kang mag-alala, malusog ang pangangatawan mo. Kaya siguradong wala kang magiging problema sa pagbubuntis. Nararamdaman kong mabuti kang tao, kaya huwag kang mag-alala. Huwag kang mawala ng pag-asa. Sa totoo lang, pareho lang tayo. Marami rin akong problema pero ganito talaga ang buhay. Kaya laban lang. Ito nga pala ang cellphone number ko. Kung gusto mo ng kausap o kailangan mo ng tulong, tawagan mo lang ako. Pwede mo rin akong puntahan. Nakangiting wika ng babae na nagpakilalang Teresa. Maraming salamat sa pagligtas niyo sa buhay ko. Hindi ko na po ulit ipapahamak ang buhay namin ng aking anak. Tsaka salamat sa mais. Nabusog po talaga ako. Nakangiting wika ni Cheska. Alam ko, may dahilan ng Diyos kung bakit tayo pinagtagpo ng tadhana. Hindi pa oras para mawala ka sa mundong ito. Marahil, ako ang naging instrumento niya upang bigyan ka ng bagong pag-asa. Marami ka ng hirap na naranasan at siguradong mula ngayon, aayon na sa'yo ang tadhana. Nasisiguro kong ang batang isisilang mo ang magbibigay sa'yo ng kasiyahan. Mayroon akong tatlong mga anak, lahat lalaki at napakasaya ko dahil dumating sila sa buhay ko. Nakangiting wika ni Teresa bago tuluyang umalis. Isang kanto bago marating ang nirerentahang kwarto ay nakapulot ng 100 piso si Cheska. Agad niya iyong itinago bago nakangising pumunta sa tindahan. Bumili siya ng gatas at 1 delata. Dahil busog pa sa mais na kinain kanina ay uminom na lamang siya ng gatas. Bago matulog, na-realize niyang ang pagkawala ni Kenneth ay isang malaking pagsubok. Nakakalungkot pero ano bang magagawa niya? Dapat niyang ipagpatuloy ang buhay. Kinabukasan, muling nakatanggap ng magandang balita si Cheska. Ayon sa kanyang boss, natapos na raw ang 1 buwan na probationary period kaya tataasan nito ang sweldo niya. Nakikita niya na talagang responsable at masipag si Cheska. Nalaman na rin ng mga kusinero ang tungkol sa ipinagbubuntis niya kaya naman madalas ay binibigyan siya ng mga ito ng prutas at kung ano-anong pagkain. Manghuhula kaya si Teresa? Paano niyang nalaman ang lahat ng iyon? Nagkatotoo ang mga sinabi niya. Nakangiting wika ni Cheska. Isang hapon, habang naglalakad pa uwi, ay nahagip siya ng kotse na bigla na lamang lumiko sa kanto. Napaupo si Cheska sa kalsada. Mabuti na lamang at agad na huminto ang mamahaling kotse. Mula roon, bumaba ang 1 lalaki na nakasuot pa ng formal na damit. Nakaramdam ng takot si Cheska. Iniisip niya na sisigaw-sigawan siya nito o kaya naman sasabihan ng kung ano-ano. Pero mali pala ang kanyang iniisip. Miss, okay ka lang ba? Pasensya ka na, hindi ko sinasadya. Wika ng lalaki bago inilahad ang mga kamay para tulungan siyang makatayo. Napangiti naman si Cheska bago hinawakan ang kamay ng lalaki. Napasandal si Cheska sa lalaki. Naramdaman niya na masakit pala ang kanyang mga paa dahil sa pagkakatumba. Inalalayan siya nito bago pinasakay sa kotse. Ayon sa lalaki,
dadalhin niya sa ospital o malapit na clinic si Cheska upang matingnan ng doktor. Habang nasa biyahe, nagkwentuhan ang dalawa na parabang matagal na silang magkakilala. Ang lalaki ay nagpakilalang Lucas. Dinala siya nito sa private clinic at sinamahan mismo sa doktor. "Kailangan mong magpa-x-ray," wika ng doktor. Umiling si Cheska bago nagsalita. "Hindi po pwede. Buntis ako at ayaw kong ma-expose ang bata sa radiation kung hindi naman talaga kinakailangan. Sigurado namang gagaling din po ang paa ko." Nainis si Lucas nang marinig ang sinabi ni Cheska. Kanina lamang ay handa na siyang ibigin ang babaeng ito, pero buntis na pala. "O sige, sana walang fractures. Sa tingin ko, sprain lang yan kaya lagyan na lang natin ng balot. Tsaka bibigyan kita ng ilang gamot. Huwag kang mag-alala, ligtas naman ito sa bata." Wika naman ng doktor. Habang naglalakad papalabas ng clinic ay muling nagsalita si Lucas. "May asawa ka na pala? Napansin ko kanina, wala kang suot na wedding ring kaya inisip ko na single ka pa." "Tama ka, hindi pa ako kasal at wala rin akong asawa." Ngumiti lamang si Lucas. Hiningi niya ang cellphone number ni Cheska bago ito inihatid papauwi. Noong gabing iyon ay nagulat pa si Cheska nang makatanggap ng tawag mula kay Lucas. Tinatanong nito kung kumusta na ang kanyang pakiramdam. "Okay lang ako. Sana hindi ka na nag-abalang tumawag." "Ang totoo niyan, may iaalok sana ako sa iyong trabaho. Baka isipin mong nababaliw ako dahil siguradong magugulat ka." "Ano naman yon? Huwag mo sabihing yayayain mo akong magpakasal." Tumatawang sabi ni Cheska. Hindi agad nakasagot si Lucas. "Tama ang sinasabi mo. Pero ipapaliwanag ko naman ng maayos kung willing kang makinig." "Oo naman," maikling sagot ni Cheska. 29 na taong gulang na ako at masasabi kong mayaman ang aking pamilya. Pinipilit nila akong magpakasal. Hindi ko magamit ang mga credit cards ko tapos limited lang ang binibigay nilang allowance. Yung daddy ko nasa ibang bansa at bihira lang umuwi dito. Si mama naman, pagod na raw magsaway sa akin. Lagi akong nasa club, lasing at nag-uwi pa ng iba't ibang babae. Wow! Napaka-perfect mo palang mapapangasawa. Natawa si Lucas sa sinabi ni Cheska. Ay nako, yung mama ko, gustong-gusto na talagang magkaapo. Tumatanda na daw sila kaya pinipilit nila akong magkaasawa. Sa ngayon, wala pa naman akong plano na pumasok sa seryosong relasyon. Gusto ko pang mag-enjoy sa buhay. Tama ka, Lucas. Sa edad mo, dapat may dalawa ka ng anak. Wala ka bang mahanap na desenteng babae? Meron naman pero hindi pa talaga ako nai-in love. Siguro hindi talaga para sa akin ang pag-aasawa. Iba't ibang babae ang gusto ko. Tsaka masaya at kontento naman ako sa buhay. Siguro dahil naman ako rin kay daddy. Sabi ko nga sa'yo, bihira lang siyang umuwi. Iyon ay dahil bukod sa negosyo, marami rin siyang babae. Kasal sila ni mama pero matagal na silang hindi nagsasama. Kung magkakaanak ako, ano namang maiituro ko sa kanya? Napabuntong hiningang wika ni Lucas. Akala ni Cheska ay nagbibiro lamang ito tungkol sa kasal. Pero nagulat siya sa mga sumunod na sinabi nito. "Cheska, mag-isa mong palalakihin ang anak mo. Nakita ko kung saan ka nakatira at masasabi kong napakahirap ng sitwasyon mo. Binibigyan kita ng pagkakataon na maranasan ang marangyang buhay, ikaw at ang anak mo. Pipirma tayo ng prenup agreement dahil siguradong yun din ang gusto ng mga magulang ko. Kapag ipinanganak yung sanggol na nasa iyong sinapupunan, ako ang magiging tatay. Gagamitin niya ang apelido ko. Siguradong matutuwa rin si mama."
Pero Lucas, bakit kailangan mo ng peking pamilya? Hindi ba mas madali kung kausapin mo ang iyong mga magulang? O kaya pakasalan mo ang isa sa mga naging kasintahan mo noon? Hindi ba mas maganda kung anak mo talaga? Cheska, hindi alam ng mga magulang ko na nagpa-vasectomy ako. Dati, may babaeng nang blackmail sa akin. Sabi niya buntis daw siya at ako ang ama ng bata. Gusto niya lang pala akong pakasalan dahil sa pera. Ilang beses na rin akong naloko. Yung babaeng nagpanggap na buntis at ako ang ama, sinamahan kong magpa-check up. Pero hindi naman talaga buntis. Kaya naisipan kong magpa-opera para wala nang makapang-blackmail sa akin at makakapag-enjoy ako hanggang kailan ko gusto. Pero Lucas, nakakabigla naman yung inaalok mo sa akin. Kakakilala lang natin. Tama ka. Nakakagulat talaga. Pero sa totoo lang, gusto kita, Cheska. At siguro, kung hindi ko nalaman ang sitwasyon mo, baka idinagdag na kita sa listahan ng mga babae ko. Yayayain kitang makipag-date. Preregaluhan ng kung ano-ano at dadalhin sa mga magagandang lugar na marahil ay hindi mo pa napupuntahan. Ganun ako. Pero mabuti kang tao, Cheska. Kaya naisip kong magtulungan na lang tayo. Pakakasalan kita at magsasama tayo sa iisang bubong. Gagawin ko kung ano ang dati kong ginagawa. Inom, party, at laging aalis kung saan-saan. Pero kailangan mong magsinungaling kay mama. Sasabihin mong busy ako sa trabaho para hindi niya ako guguluhin. Sigurado naman akong aalagaan niya ang anak mo. Gaganda ang buhay ninyo at hindi mo kailangan pang magpakahirap sa buhay. Pag-isipan mong mabuti. Tawagan mo na lang ako. Sige Lucas, sambit ni Cheska. Sa totoo lang ay hindi niya magawang magdesisyon. Unang-una, hindi pa naman nakukumpirma na patay na si Kenneth dahil hindi naman natagpuan ang bangkay nito. Papaano kung bumalik si Kenneth? Papaano niya ipapaliwanag na nagpakasal siya sa ibang lalaki? Gusto niyang tanggihan si Lucas. Ngunit ng sumunod na araw, habang naghuhugas ng mga plato ay naisip niya kung gaano kahirap ang magiging buhay nilang mag-ina kapag naisilang niya na ang sanggol. Sino ang mag-aalaga sa bata? Papaano siya maghahanap buhay? Papaano ang mga pangangailangan nito? Ang check-up, ang bakuna, ang mga gamit at higit sa lahat, papaano na lang kung magkasakit ang bata? Kung papayag siya sa alok ni Lucas ay wala siyang poproblemahing renta, pambili ng diaper, ng gatas, ng pagkain at ng kung ano-ano pa. Mahal niya si Kenneth at hindi naman yun nagbabago. Isa pa, naging tapat si Lucas at mukhang wala naman itong balak na makipagrelasyon sa kanya. Ulila na siya sa magulang at kung mawawala man siya sa mundo, siguradong hindi na maghihirap ang kanyang anak. Siguro, ito na ang biyayang ibinigay sa akin ng Diyos. Bulong ni Cheska sa sarili. Makaraan ng 3 araw, tinawagan niya si Lucas upang sabihin na pumapayag siya sa alok nito. Wow, thank you, Cheska. Magiging mag-asawa lamang tayo sa papel. Pangako, magiging business partner tayo. Pero Lucas, paano kung bumalik ang tatay ng anak ko? Hindi ko alam kung buhay pa siya at wala rin akong balita sa kanya. Mahal ko pa rin si Kenneth. Madali lang ang solusyon dyan. Hindi ko naman hinihiling na mahalin mo ako. Pero ako nang bahala. Pwede naman akong gumawa ng kwento sa harap ni mama. Sasabihin ko sa kanya na hindi ko anak ang batang yan at maghihiwalay na tayo. Tsaka may posibilidad pa rin naman na makilala ko ang babaeng mamahalin ko talaga. Kung sana lang hindi ako pinipressure ng mga magulang ko, wala sanang problema. Hindi ko sana magagawang magsinungaling sa kanila. Akalain mo ba namang gusto nila akong ipakasal sa babaeng hindi ko naman gusto? Eh ano namang masama doon? Malay mo, magustuhan mo rin siya. Nako,
Napaka-relihiyoso ng pamilya nun. Siguradong goodbye alak na rin ako kapag nagkataon. Natatawang sabi ni Lucas. Noong araw ding iyon ay napagkasunduan nilang walang pressure at pwede silang maghiwalay basta mapag-usapan ng maayos. Hindi rin pwedeng malaman ng mga magulang ni Lucas ang kanilang napagkasunduan. Kahit papaano ay kinakabahan si Cheska noong ipakilala siya nito kay Mrs. Valencia. Tulad ng inaasahan ay maganda ito. Malapor sila ng kutis. Simpleng manamit pero halatang mayaman. Mukhang istrikta at talagang derecho at prangka kung makapagsalita. Namana ni Lucas ang itsura ng kanyang ina pero ang ugali ay pareho sa tatay nito. Umuwi pa ang daddy ni Lucas para makilala si Cheska. Bago ang araw na iyon, isinama siya ni Lucas sa mall para sa gagawing makeover. Cheska, gusto kong makita ng aking mga magulang na talagang inaalagaan kita sa matagal na panahon. Para naman, hindi sila magtanong kung bakit ang dami kong gastos nitong mga nakaraang buwan. At pwede ko bang malaman kung saan mo yung ginagastos? Natatawang tanong ni Cheska. Ano ka ba naman? Kilala mo na ako at wala akong sinisekreto sa'yo. Sa club ko naubos ang pera. Napailing na lamang si Cheska. Maya-maya, dumating ang isang magandang babae na mukhang modelo. Siya si Stella. Stella, siya naman si Cheska. Okay, sige Lucas, ako nang bahala sa kanya. Siguradong ibang-iba na siya mamaya. Wika nito na may kasama pang kindat kay Lucas. Mabait si Stella at talagang pumili siya ng mga damit na babagay kay Cheska. Noon lamang nagkaroon ng napakaraming damit, sapatos at bag si Cheska sa buong buhay niya. Ang ganda mo talaga, Cheska. So ano, ready ka na? Nakangising tanong ni Lucas. Dumaan din sila sa bilihan ng alahas. Habang nasa biyahe ay nag-practice din sila kung ano ang mga isasagot sa mga magulang nito. Tulad ng kung saan at kailan sila nagkakilala. Cheska, pwede bang makausap kita ng sarilinan? Wika ni Mr. Valencia pagkatapos kumain. Pumasok sila sa isang silid na mukhang opisina. Cheska, sana alam mo na hindi mo basta-bastang magagamit o mapagsasamantalahan ang pamilya namin. May mga abogado kami. May pipirmahan kayong prenup agreement ni Lucas. Alam ni Cheska na mangyayari ang ganoon. Sinabihan na siya ni Lucas pero hindi pa rin siya komportable sa ganoong sitwasyon. Mawalang galang na po Mr. Valencia pero lumaki ako sa bahay ampunan at kaya kong mabuhay kahit sa napakahirap na sitwasyon. Hindi ko po kailangan ng pera nyo. Mahal ako ni Lucas at mahal ko rin siya. Kung maghihiwalay kami ay wala akong kukunin na kahit na ano mula sa inyo. Pasensya ka na iha sa mga nasabi ko. Marami na akong nakilalang babae na pera lamang ang habol sa mga lalaki, katulad ni Lucas. Ngayon ko lang din nalaman na galing ka pala sa bahay ampunan. Huwag po kayong mag-alala. Pipirmahan ko ang lahat ng dokumento na gusto niyong pirmahan ko. Pero sana, huwag niyo akong tratuhin na parang magnanakaw na pera lamang ang habol sa anak ninyo. Handa akong gawin ang lahat para kay Lucas. Wala akong pakialam sa kayamanan ninyo. Wika pa ni Cheska upang makumbinsi ang tatay nito. Muling humingi ng paumanhin ang tatay ni Lucas. Pagkatapos noon ay bumalik na sila sa hapagkainan. Cheska, hindi mo ba natatandaan ang iyong mga magulang? Tanong naman ng nanay ni Lucas. Mama, pwede bang huwag niyo nang tanungin si Cheska tungkol sa bagay na yan? Kayo nga ni Daddy, walang pakialam sa akin. Oo, may pera tayo, pero hindi naman masaya. Huwag na tayong magpanggap. Alam ni Cheska ang lahat, kahit na ang pambababae ni Daddy. Cheska, hindi mo kailangang sagutin ang mga tanong kung hindi ka komportable. Wika ni Lucas habang hawak ang kamay ni Cheska. Naging maayos naman ang gabing iyon. Pagka-uwi ng bahay ay muli siyang nakatanggap ng tawag mula kay Lucas. Empake mo ng mga gamit mo.
Nakasaad sa kontrata natin na dito ka natitira sa bahay namin mula bukas. Sige, hihintay na lang kita. Nakangiting wika naman ni Cheska. Matapos noon ay humiga na siya sa kama. Pakiramdam niya ay pagod na pagod siya dahil sa mga nangyari. Masaya ang mga magulang ni Lucas nang malaman na siya ay nagdadalang tao. Ayon kay Mrs. Valencia, nakakahiya raw kapag nalaman ng mga tao na nagpakasal si Lucas dahil nakabuntis. Kaya mas mabuti kung simpleng kasal na lamang ang kanilang gagawin. Kinaumagahan, maagang dumating si Lucas. Siya na ang nagbuhat ng mga gamit ni Cheska. Siya nga pala, Cheska. Napansin ko yung isang picture kanina. Siya ba si Kenneth? Oo, siya si Kenneth. Kung pwede, pakitago mo na lang at baka makita pa ni Mama. Siguradong magtatanong yon. Masyado na tayong maraming kasinungalingan kaya huwag na nating dagdagan. Pwede mo naman yung picturean tapos isave mo sa cellphone mo para siguradong hindi mawawala. Sige, salamat Lucas. Tulad ng napag-usapan ay simple lamang ang naging kasal. Puro kaibigan at kamag-anak ni Lucas ang naroon. Alam ni Cheska sa kanyang sarili na hindi maganda ang komento ng mga bisita pero wala siyang pakialam. Cheska, relax ka lang. Maya-maya, uuwi na rin yung mga yan. Tsaka naiingit lang sila. Wika ni Lucas bago hinalikan ang kanyang noo para makita ng mga tao. Tahimik lamang si Cheska sa kabila ng mga panguhusga ng mga ito. Kahit papaano ay nagpapasalamat siya dahil sa wakas, hindi niya nakailangang maghugas ng mga plato maghapon sa karinderya. Namomonitor ang kanyang pagbuntis at alagang-alaga ng mga doktor sa pinakamagandang ospital sa kanilang lugar. Malaki ang bahay ni na Lucas at kung tutuusin, kasing laki lamang ng banyo nito ang kwarto na kanyang tinutulugan. Bukod sa maluwang na kwarto ay kompleto pa sa gamit. Maganda ang tanawin mula sa bintana at hindi niya na kailangan pang mag-init ng tubig tuwing maliligo dahil mayroon namang heater. Pagkatapos ng kasal ay nagbakasyon sila ni Lucas sa tabing dagat. Isang linggo rin sila roon. Magkabukod sila ng kwarto dahil tulad ng sinabi ni Lucas, tuloy pa rin ang kanyang nakasanayan. Party dito, party doon at pag-uwi ay may kasama pang babae. Wala namang reklamo si Cheska dahil na-e-enjoy niya ang bakasyon. First time niyang sumakay ng eroplano at matulog sa 5-star na hotel. Sinikap niya nagampanan ang responsibilidad bilang mabuting manugang nang sa gayon magkasundo sila ni Mrs. Valencia. Pero hindi talaga maiwasan na makialam ito sa maraming bagay. Minsan, gusto na lamang niyang umiyak lalo na kapag wala si Lucas. Lagi itong umaalis at madaling araw na kung umuuwi. Ilang linggo bago manganak si Cheska ay nagkaroon ng pagtatalo si Lucas at si Mrs. Valencia tungkol sa magiging pangalan ng bata. Mama, nangako ako kay Cheska na hahayaan ko siyang mamili ng magiging pangalan ng anak namin. Apelyedo na nga natin ang gagamitin niya tapos mawawalan pa siya ng karapatan na pumili ng pangalan. Lucas, tama na. Mahina hong wika ni Cheska habang nakahawak sa braso nito. At ano naman ang pangalang napili mo? Taas kilay na tanong ni Mrs. Valencia. Kenneth ang napili kong pangalan. Yun po ang gusto ko sanang itawag sa aking anak. Pero Cheska, ang daddy niyo may naisip na rin ipangalan sa apo namin. Tumingin si Cheska kay Lucas at kasabay noon ang pagtulo ng kanyang mga luha. Cheska, huwag kang umiyak. Makakasama yun sa bata. Tsaka, oo tama ka. Maganda ang napili mong pangalan. Pasensya ka na. Siguro talagang excited lang ako na makita ang aming apo. Wika ni Mrs. Valencia matapos makitang umiiyak na ang kanyang manugang. Nang mga sumunod na araw ay hindi na nagsalita ng kung ano-ano ang kanyang biyanan.
Si Lucas naman ay okay lang kung ano ang ipapangalan ni Cheska sa kanilang magiging anak. Sa loob ng ilang buwan nilang pagsasama ay naging magkaibigan sila. Mabait si Lucas at kahit puyat ay sumasama siya tuwing may check-up sa doktor. Noong araw na manganak si Cheska ay mahigit 10 oras siyang naglabor kaya talagang halos mawala na siya ng lakas. Naroon din si Lucas, matiyag ang naghihintay na makita ang sanggol. Pinayagan siya ng doktor na kargahin ang bata ng ilang minuto. Alam mo, Cheska, ngayon nagsisisi ako kung bakit nagpa-opera pa ako. Ang sarap pala sa pakiramdam na magkaroon ng anak. Napangiti si Cheska. Natutuwa siya dahil alam niyang tutuparin ni Lucas ang pangako nito na magiging mabuting ama sa kanilang anak. Alam niyang mamahalin at poprotektahan siya nito sa lahat ng pagkakataon. Congratulations, Cheska! Pangako ko, gagawin ko ang lahat para maging masayang anak natin. Si Mrs. Valencia naman ay palagi ring nakabantay sa kanyang apo at pati na rin kay Cheska. Gusto niyang masiguro na nasa maayos ang mag-ina. Makaraan ng ilang buwan, si Mrs. Valencia na ang nag-aalaga kay Kenneth. Doon ito natutulog sa kwarto niya, kaya naman hindi gaanong nahihirapan at napupuyat si Cheska. Minsan, naiisip niya rin na papaano kaya kung malaman nito ang totoo. Ngunit makalipas ang 6 na buwan mula nang maipanganak si Kenneth, ay nangyari ang isang bagay na hindi nila inaasahan. Nakatanggap sila ng tawag mula sa ospital at ayon rito, patay na si Lucas matapos masagasaan. Patawid ito ng kalsada, dala ang bouquet ng red roses para sa nililigawan nito. Binawian ang buhay si Lucas bago pa dumating ang ambulansya. Ayon sa investigasyon ay nakasuot raw ng headphone si Lucas kaya hindi nito narinig ang busina ng paparating na sasakyan. Mula noon ay hindi na ngumiti pa si Mrs. Valencia. Samantalang ang asawa nito agad ring bumalik sa ibang bansa pagkatapos ng libing. Walang araw na hindi umiiyak si Mrs. Valencia. Sinubukan ni Cheska na samahan at kausapin ito. Kaya lamang may mga pagkakataon na nagkukulong ito sa kwarto maghapon. Nawala na siya ng ganang mag-ayos ng sarili. Minsan, iniiwan niya ang batang si Kenneth sa biyanan para kahit papaano ay malibang ito. Total, ang alam niya ay apo niya talaga ang bata. Isang araw, pagkatapos maligo ay pinuntahan ni Cheska ang maglola sa kwarto pero wala ito roon. Nasa kama rin ang cellphone ng kanyang biyanan. Inikot niya na ang buong bahay pero wala ito. Agad siyang nagbihis para pumunta sa istasyon ng pulis pero paglabas niya ng gate ay nakasalubong niya ang maglola. San kayo nang galing? Kanina pa ako nag-aalala kung nasan kayo. Pumunta lang kami sandali sa mall. Gusto kong bilhan ang laruan ng aking apo. Wika ni Mrs. Valencia. Mula noong araw na iyon ay naisip ni Cheska na umalis sa bahay ng kanyang biyanan. May naipon naman siyang pera galing sa allowance na ibinibigay ni Lucas noon. Sasapat na yon para makapagrenta siya ng maayos na apartment ng ilang buwan habang naghahanap ng maayos na trabaho. Kaya lamang, hindi niya magawang iwanan si Mrs. Valencia. Napakabuti ni Lucas sa kanya noon at malaki ang utang na loob niya rito. Lumipas pang 1 buwan ay bigla siyang kinausap ni Mrs. Valencia tungkol sa nangyaring aksidente kay Lucas na hindi naman ito nababanggit mula nang namatay ito. Naaksidente si Lucas habang tumatawid ng kalsada. Naka-headphones at may dalang bulaklak. Pupunta siya sa bahay ng kabit niya at magkausap sila ng mga oras na yon. Sa tingin mo ba, hindi ko alam kung ano nangyayari? Alam kong gusto mo nang umalis ng bahay na ito, Cheska. Narinig kita. Naghahanap ka ng marerentahan na apartment. Magpapaliwanag po ako. Mahinahong wika ni Cheska. Wala kang dapat na ipaliwanag. Sa tingin mo ba, hindi ko alam na nagpapanggap lang kayo ni Lucas? Alam kong hindi ko talaga apo si Kenneth.
ni hindi ko alam kung saan lupalop ka na pulot ng aking anak. Aksidente lang po kaming nagkakilala ni Lucas. Inalok niya ako ng kasal at dahil desperado na ako noon kaya nagawa kong pumayag. Sa bagay, ganyan talagang ugali ni Lucas ang mag-uwi ng basura. Mabait ang anak ko at siya nga pala, ipinad-DNA ko ang anak mo. Gusto kong mapahiya ka. Pero naisip kong hindi naman tanga si Lucas. Kaya alam kong alam niya na hindi siya ang ama ng bata. Wala na siya ngayon. Si Kenneth na lang ang meron ako. Wala akong pakialam kung hindi ko siya kadugo. Napamahal na ako sa kanya at hindi ako makapapayag na mawala siya sa akin. Wala naman pong problema. Dito kami titira hanggat gusto nyo. Hindi ko kayo iiwanan ng mag-isa rito. Ngumisi si Mrs. Valencia bago muling nagsalita. Hindi mo naiintindihan ang ibig kong sabihin, Cheska. Wala akong pakialam kahit anong gawin mo o kung saan ka man pumunta. Basta iwanan mo sa akin ang apo ko. Hindi ko hahayaang masira at maging katawa-tawa ang pangalan ni Lucas. Anong ibig niyong sabihin? Naguguluhang tanong ni Cheska. Ang ibig kong sabihin, titira ka sa pamamahay ko pero bilang kasambahay. Pero anak ko po si Kenneth at asawa pa rin ako ni Lucas. Apo ko rin siya, Cheska. At kung aalis ka sa bahay na ito, hindi mo na rin makikita pa ang anak mo. Sasampahan kita ng kaso. Pwedeng-pwede kitang siraan, lalo na't marami akong koneksyon. Pwede kitang ipakulong o ipadala sa mental. Wika pa nito. Wala nang nagawa pa si Cheska. Gusto niyang umalis sa bahay na iyon pero hindi niya alam kung papaano. Nang bigla niyang maalala, ang babaeng nagligtas sa kanya sa tulay. Tinawagan niya ang cellphone number ni Teresa at agad naman itong sumagot. Kinabukasan, habang naliligo si Mrs. Valencia, ay sinamantala iyon ni Cheska para tumakas. Sakto naman dahil nakaabang na si Teresa sa labas ng gate. Doon muna sila tutuloy sa bahay nito. Maayos naman ang bahay ni Teresa. May tatlong kwarto at kumpleto sa gamit. Habang pinapadede ni Cheska ang bata ay napansin ni Teresa ang peklat sa balikat nito. San mo nakuha yung peklat mo? Hindi ko alam. Bata pa ako. Meron na akong ganito. Alam mo, Cheska, nabanggit ko sa'yo noon na mayroon akong tatlong anak na lalaki. Pero bukod roon ay mayroon din akong anak na babae. Ninakaw siya sa amin at sa pagkakatanda ko, mayroon din siyang peklat sa balikat dahil aksidenteng nasugatan ng nurse na nagpaligo sa kanya. Kung hindi mo mamasamain, pwede bang magpa-DNA test tayo? Pakiusap ni Teresa. Pero natatandaan ko po ang itsura ng aking mga magulang at imposibleng kayo ang aking ina. Sa kabila noon, pumayag pa rin si Cheska na magpa-DNA test para na rin sa kapanatagan ng kanilang loob. Ilang buwan din bago lumabas ang resulta at sa loob ng panahong iyon, nagtrabaho si Cheska upang makaipon ng pera. Sinagot ni Teresa ang pagkain at pagtira ng mag-ina sa kanyang tahanan. Nang lumabas ang resulta, ay tama nga ang hinala ni Teresa. Si Cheska ang nawawala niyang anak. Upang malaman ang katotohanan kung paanong nangyari iyon ay kinausap ni Cheska ang dating kaibigan ng kanyang ama. Ayon rito, mahigit 7 taon na daw mag-asawa ang kanyang mga magulang at talagang hindi magkaanak. Lagi raw nagdarasal ang kanyang nanay pero hindi talaga mabuntis-buntis. Hanggang isang araw ay may nagdala sa kanila ng sanggol na babae, kapalit ang pera. Nagbayad naman ang mag-asawa at sila na rin ang nagrehistro sa bata para maging legal nilang anak. Ganoon din si Teresa. Hindi siya makapaniwala na si Cheska pala ang batang matagal niya nang hinahanap. Isang araw,
Habang namamalengke si Cheska ay nakasalubong niya ang dating kasambahay ni Mrs. Valencia. Naikwento nito na may taning na raw ang buhay ng matandang babae. Hindi na nagdalawang isip si Cheska. Pinuntahan niya ang biyanan upang kumustahin ito at doon ay naabutan niyang umiinom ito ng alak. Inamin ni Mrs. Valencia na mula nang mawala si Lucas ay natakot siyang maiwan ng mag-isa. Nagawa niya lang daw takutin si Cheska na ipakukulong pero hindi niya naman magagawa iyon. Gusto niya lang na makasama ang mga ito hanggang sa huling oras niya sa mundo. Nauunawaan naman iyon ni Cheska. Kaya naman, noong araw ding iyon ay nag-impake siya ng mga gamit. Bilang pagtanaw na utang na loob sa lahat ng kabutihan ni Lucas, gusto niyang tuparin ang kahilingan ng biyanan, nasamahan at pasayahin ito. Nabuhay pa si Mrs. Valencia ng 4 na buwan at sa loob ng panahong iyon, sinikap niyang maging masaya. Taus-puso rin ang pasasalamat niya kay Cheska dahil sa kabutihan ng puso nito. Sa huli, kay Cheska at Kenneth niya ipinamana ang bahay na iyon, maging ang mga alahas at ilan pang mga ari-arian. Isang umaga, nakatanggap si Cheska ng tawag mula sa mga pulis. Ayon rito, natagpuan na raw nila si Kenneth. Ang kumpanyang pinasukan nito ay isa palang sindikato. Hinostage nila si Kenneth at ang iba pang mga kasamahan nito. Kinuha ang mga dokumento, cellphone at lahat ng ID. Mabuti na lamang at nakatakas sila makalipas ang mahigit 2 taong pagmamalupit ng kanilang amo. Dinala raw si Kenneth sa ospital upang masuri na ng mga doktor. Napaluhan na lamang si Cheska. Mahigpit niyang niyakap si Kenneth nang makita ito. Sa wakas ay muli niyang makakapiling ang lalaki na kanyang minamahal. Hindi rin makapaniwala si Kenneth na mayroon silang anak. Kaya lamang, mahaba-habang paliwanagan pa ang nangyari dahil hindi nito lubos maunawaan na nagpakasal si Cheska sa ibang lalaki. Mabuti na lamang at tinulungan siya ni Teresa na magpaliwanag. Alam mo Kenneth, hindi mo alam ang hirap na pinagdaanan ni Cheska. Umabot na nga siya sa puntong gusto nang magpakamatay. Magpasalamat na lang tayo at muling mabubuo ang inyong pamilya. Siguradong magiging masaya ang lahat, lalo na ang inyong anak na si Kenneth Jr. Mula noon, namuhay ng masaya ang kanilang pamilya. Napagpasyahan ni Cheska na ibenta ang bahay na ipinamana ni Mrs. Valencia at bumili na lamang ng mas maliit. Tuwing may pagkakataon ay dumadalaw sila sa puntod ni Lucas at ng nanay nito bilang pasasalamat at pagtanaw ng utang na loob. Maraming salamat sa patuloy na panonood sa aking munting channel. Kung nagustuhan mo ang videong ito, ay huwag mong kalimutang mag-like and subscribe at pakipindot mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating video.